So, ayan, busy pa sa pagpipicture mag-ama ko. Anyway, tingnan nyo naman ang view, oh. Beautiful. Golden Waterfall. Tapos, yun, yung mga yun. 那我两个都会说，你就必须先2次，不可以睡着哦。Then I will provide in English and Chinese, in Mandarin, 2 versions. So please don't fall asleep. You go and camp without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You always being bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You begging me to come out with you. Oo nga pala, nabook namin ang tour na to via Klook.com. Kasama sa package ang Yehliu Geopark, Yin Yang Sea, 13 layers remains, Golden Waterfall, Ruifang Waterfall, at Ruifang Old Street. Aabutin ng 45 minutes to 1 hour bago natin marating ang first destination natin. To the world that you're the bad one, you always being bad. What are you doing here? Hello. Kaya susunod ko. Parang may game dyan. Double purpose. Sa Yehliu Geopark. So makikita natin mamaya yung mga rock formation. Ang rock formation na gawa ng dagat. Morning. Good morning. Tanghali na kaya medyo malapit. Mainit. Kaya nga eh. Ito okay lang din. Sige. So nakarating na tayo sa parang assembly area. Ay, hindi naman. Parang yung viewpoint. Parang viewpoint na to eh, no, Dad? Viewpoint. Makikita yung sa surrounding area. Yung mga tao. Okay, sarap naman ang pakiramdam ko with you. Yeah. Meron pa akong alalay. Isa sa premyerang destinasyon sa Hilagang Taiwan ang walang iba kundi ang Yehliu Geopark. Ito ay tahanan sa napakaraming kakaiba o unique geological formation, kasama na dito ang iconic Queen's Head, Princess Head, at marami pang iba.
Kasi, daddy. Kinukuha na niya naman na nagpipictorial sila ni Sky. Habang si Jojo naman ay nakatingin niya. Geological park na to ay kilala rin sa itsurang kabute o tinatawag na Hoodoo Rock Formations. Amazing, di ba? Base sa kwento sa amin ni Connie, tour guide namin, nung panahon na gustong invade ng mga Espanyol or ng mga Spanish ang Taiwan, napunta sila rito sa lugar na to. Kung mapapansin ninyo, kakaiba diba ang rock formation? Kaya tinawag nila itong Punto de Diablo. So, eventually, since ang mga local ng bansa na to, hindi nila ma-pronounce ng maayos yung Diablo, from the word itself na Ging Yehliu. So, yun ang short story. Sa Yehliu Geopark. Anong experience? Maganda siya kaso may humid dahil nagtago yung araw, tapos syempre alam mo na pag cloudy talagang ma-humid. Init. Otherwise maganda, napakaganda, no? Hindi mo na malaya na yung 70 minutes sa 70 minutes. Kasi bago rin makarating from the entrance to yung area 1, siguro mga 5 to 10 minutes. 10 minutes din yun eh. 10 minutes, so sabi mo ng 10-15 minutes yung pabalik. Tama lang, photo ops lang. Pero maganda yun. Well, so doon na lang kami sa replica, nagpa-picture din. Oo, para doon sa mga main features. Hindi na namin masyadong Pero talaga itong tour na to, worth it. Worth it to kasi sa dirhams, 75 dirhams ang to. So, sa peso around 1,000 something. Tapos marami ka pang attractions na. Oo. Kami, So, ito pa lang yung first spot or yung first stop na pinuntahan namin. Meron pang mga susunod. So, 3 main stops, tapos may 2 mini minor. Mamaya na ulit. You go and can't without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You always being bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. Currently, nandito kami sa 13 layers remain. Ayan siya, nasa likod ko. Nandito tayo ngayon sa malaking parking lot malapit sa baybayin para masilayan natin, yes, masilayan ang remains of the 13 levels. Ito ay kilala rin bilang Shuinandong Smelter. Ang Shuinandong Smelter ay isang copper smelting refinery na ginawa noong Japanese occupation para mag-refine ng gold tsaka ng tanso. Yin Yang Sea. Diba, ang galing ng kulay, ano? Parang may blue at yellow. Would you believe ang mga trabador nila ng mga panahon na yun ay mga prisoner of war at pinwersa silang magtrabaho under extreme harsh conditions. What? Noon namang na-handover na yung Taiwan from Japan papunta sa China noong 1945, ang refinery na ito ay tinake over na rin ng state-run company. Noong 1973 naman, naubos na rin ang mga ginto at tanso sa lugar na yon, kaya na-exhaust na rin ang mga activity nila hanggang nag-bankrupt na rin ang kumpanya. I don't know, I'm fine without you.
to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you. Ito naman ang konting aksyon. Dito si Daddy. And there's a drone over Ayun yung there. drone. Yun. Ang aming mini bird. Busy-busy sa pagpapalipad. Pababa na. I don't know, I'm fine without you, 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 you. You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you. What you do here? 'Cause I don't love you, boy. I wanna shoot to the world that you're the bad one, you always being bad. What you do here? 'Cause I don't love you, boy. I wanna shoot to the world that you're the bad one, you always being bad. Diyan, nandito na tayo ngayon sa Golden Waterfall. Ito ay matatagpuan malapit sa Gold Ecological Park sa Jingquashi. Although wala naman talagang ginto na matatagpuan mula sa mga talon na to, ang pangalan ay galing sa golden appearance ito. Ang kombinasyon ng tubig ulan mula sa mining area. Yes, dating mining area ang lugar na to. At napakaraming heavy metal elements na nakadeposit sa riverbank. Kaya nagre-reflect ng gold-like color. Taray! Bongga, diba? Bukod pa dito, naging favorite spot to for wedding photography. Here comes the bride, all dressed in white.